Ha? Kanina nakikita ko, ano ba, may kinakasal bang tikbalang? Sabi nila kapag daw umuulan, tapos biglang aaraw, ayan na, mga tikbalang. Minsan nga may pa-rainbow pa yan eh. Wow, ba't ganun, be? Ang gulo na ng panahon ha. Parang yung relasyon nyo. Ay. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin ito. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daw-dalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ay nako, ano bang trip natin ngayon? Lalo na kapag ikaw isa sa mga nabubugnot dahil nga non-stop ang ulan. Kapag ka raw non-stop ang ulan, Diyos ka, ang ating mga sinampay. Ang mga hoodie o yung mga raincoat ng aking mga sinakyan kanina, medyo may amoy na. Pero syempre, hindi natin padadala ang ating mga emosyon sa mga ganyang maliliit na bagay. Sabi ko nga, hanggang nabubuhay ka, may problema ka. Anyway, ako pang inyong makakasama, makakadaldalan na magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At syempre, bago tayo dumaldal, gusto muna kitang kumustahin. Baka naman sabihin mo wala akong pakialam sa'yo. Sige nga, kamusta ka ba? Kumusta ang iyong katabi? Tanungin mo kung kumain na ba siya ng tanghalian? Hindi pa. O kung hindi pa kumakain, yayain mo na. Acts of service. Acts of, alam mo, mas plus point sa langit pag may generosity. Tanungin mo na, sige na, wag ka na mahiya, Billy. Tanungin mo siya, oy, kumain ka na. Baka gusto mo akong sabayan. Pero syempre, bago yan, dapat yung walang sabit, ha? Anyway, again, kanina nga napag-usapan natin na medyo maulan, medyo maaraw, kaya share ko lang. Alam mo, minsan talaga, pagka nagko-commute ako, hindi ko na alam kung saan ba ako sasakay. Sakay ba ako ng motor o dahil mas tipid? O dun ako sa sasakyan pero sure akong hindi ako mababasa. Pero dahil medyo hindi naman ganun kalaki ang aking kaperahan, B, it's a tie lang. O dun muna tayo sa motor. Ay, teka lang. Perfect na pala tong next song natin, no? Ayan, diyan ka muna ha. Mamaya balik ko yung kwentuhan. For now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.